Hala, ang ganda. Oh my God! Hi guys, so we're here at TINUY-AN River. We came here directly from the airport. So from Butuan Airport, our entry point is Butuan kasi mas mura yung nakuha naming seat sale from Cebu Pacific. And ayun, from Butuan Airport, sumakay kami ng van going to Hinatuan. And yung pamasahe is 350. Then from the proper or sa terminal atay ng Hinatuan, sumakay kami ng habal-habal. So yung habal-habal is 125 or 250 for good for 2 packs na yon. And pero one way lang yon. Tapos yung driver hinatid kami hanggang sa may drop off point ng Hinatuan River. Tapos doon, from there, sumakay kami ng free shuttle papunta dito sa Hinatuan River. Ito, papakita ko sa inyo. Ayan, so this is Hinatuan River. Sobrang blue ng water, sobrang clear. Kitang-kita yung mga fish. Ang ganda niya. Ayan. Ito siya. Ayun, hindi na kailangan ng filter. So, ayun. Bakit po tinawag na TINUY-AN Falls? Dahil hindi po siya tinatawag na sa Tagalog pa na tuyuan yung tubig. Kundi ba't na tayo mainit? Pag-araw? Parang sa Tagalog pa sasadyain mo siyang puntahan. Yun ang ibig sabihin ng TINUY-AN Falls. Sabay-sabay. So pag tag-ulan po siya, mas magandang punta. 1, 2, 3. Yeah. Pag tag-ulan po siya, magandang punta. Oo. Ang Para siyang TINUY-AN pala fountain yung ibig sabihin. tubig. Sasadyain. Yung ibig okay. sabihin ng TINUY-AN sa Tagalog sasadyain mo. Bagay hindi natin Ito kasi po yung TINUY-AN Falls. Sa Tagalog, sasadyain, kuya. Yan. Ano naman po sa English ng sasadyain? Ay, pag hindi nasagot, hindi babayaran. Ay, nag-research na si Kuya. Ano naman po siya sa Espanyol? May quiz pala. Maliligo ba kayo diyan? Hindi. Laban lang. Maligo ka na! Hindi, doon na nga si CR dyan. Doon ka naligo? Diyan So na! this is TINUY-AN Go, Falls. Cherry! Malalim daw. And mas maganda siyang puntahan kapag tag-ulan. Mas maganda ako. Ay! Pak! Ito, ganda rin to. Ganda. Lagyan mo pa yun ng ano. Ganda na yung kanina. Gusto ko dito mag-vlog. Vlog ako ha. One eternity later. Good morning guys. So it's our day 2 and today we're going to Siargao Island. And we're gonna stay there for 4 days. So on our 5th day, we're gonna head back to Manila. So ang sinakay namin ferry from Siargao City is Montenegro Lines, which we only paid 100 pesos. So yun, napamura kami pero I think it will take us 3 hours to get to Siargao Island dun sa Japan. So yun,
Siargao Island. Hello guys, good morning. So, we're finally here in Siargao Island and nandito na kami ngayon sa aming first accommodation which is called Yay Lodge. So, we'll be staying here overnight. And yes, after this, hindi ko pa alam kung anong gagawin namin pero update ko kayo mamaya. So, ito, papakita ko sa inyo yung lugar or yung Yay Lodge. Kung ano yung itsura ng Yay Lodge. Ayan. So, ganun yung ganyan yung room. Itsura ng room. Hi po! Thank you for staying with us, ma'am. Yay Lodge ba? Yay. Yay. Yay! You can book it on Airbnb. Meron sa Airbnb. Use my code sa The link is in the caption. Tama. Description. Ayun. Sorry. Don't bash me. Don't bash me. Yan. Ito yung little kitchen nila. And again, this is their room. Tapos yun, meron pa dun sa likod. So, I'll see you guys later. Update ko kayo kung ano yung gagawin namin for today. Our second day. Hello guys, so we're still here at Yay Lodge, but we're going out now kasi tapos na kami maligo at makapag-picture-picture. Kakain na kami ng lunch, finally! Hi, ganda! Dami. Hello po. Parang dalawang dede ko. Maganda ka pa rin. So, ayan, magla-lunch na kami. Hindi namin alam kung saan. Saan po tayo, sir? Ma'am pala. Kakain po tayo sa best bulalo dyan lang sa Tagaytay. Fine dining tayo. Nasa Tagaytay Sa pala fine ka. dining. Social naman po. Help me. Tulungan niyo daw. So, ayun. And then, after lunch, hindi ko alam kung saan kami pupunta. Baka mag-cloud9 kami. And then, we're gonna chase the sunset. So, yun. Chill-chill lang kami today. This is our first day in Siargao, but our second day trip. So, kanina, we came from Siargao del Sur. So, yun. Ang ingay ng mga bata. So, mamaya uli, guys. Update ko kayo. Bye! Day 2 in Siargao. So, nandito kami ngayon sa Sugba Lagoon. Ayan, sumakay muna kami ng boat from Del Carmen Port. Tapos, 1.6 yung boat. Good for 6 persons. So, ayun. Grabe, ang ganda niya. Hello! Hi, we're here now already in Sugbao Lagoon. Day 2 in Siargao. Day 2. Grabe, ang ganda ng Sugba Super Lagoon. green na green siya.
Mag-CR muna kami ngayon kasi for the Oo. aura-aura lang. So, paano tayo nakarating dito? We took a A feeling namin. Nag-vote kami, DIY lang. Vlog mo Ayun, to. tapos, ay, vlog ko ba to? Kami, vote kami, DIY. From Del Carmen Port. Yes. Tapos, That's 1-6. 1-6, good for 6 persons. So, regardless kung ilan kayo, 1-6 pa din yung babayaran. Yes. Pwede, kung halimbawa 3 lang kayo, 4, pwede kayo mag-antay para may mga kasabay. Para makasave. plus 50 pesos for environmental fee. Ayan. So, sige, siya ka na. So, ito yung Sugba Lagoon. Sobrang green ng tubig. Super ganda. Ayan. Tapos, after na mag-CR, ayun, tatalon na kami. Mag-cliff diving na kami. And, free lang yun, guys. Unlimited. Pero, kung hindi kayo marunong mag-swim, okay lang din naman kasi merong mag-a-assist sa inyo. So, ito siya. Ito yung Sugba Lagoon. Ang ganda. Ayan, guys. Yes. So, mamaya papakita ko pa sa inyo kung you'll see more of this after namin mag-CR. So, ayan. Bye for now, guys. Ngayon sa Bukas Grande Island, sa Paul Island, ang tawag po ay Bukas Grande. So ang puntahan po natin ngayon ay ang main attraction ng Bukas Grande, ang Suhuton. So mula po dito may 5 to 6 minutes tayo, depende po sa bangka po natin. Hello guys, it's our day 3 in Siargao and now we're here on Naked Island. This is our second stop after Suhuton Cave. So ayan, grabe nakakadula yung biyahe from Suhuton papunta dito, sobrang lakas ng hapon. Ayan, this is Naked Island. Ayan, literally naked. Wala kang makikitang cottages and stuff. It's just plain white sandbar. So ayan. Tignan natin yung sand. Sobrang pino. Ayan. And white. Hello guys, so we're now here on Taku Island, our third stop, our third destination. So this Taku Island has a lot of coconut trees and cottages and some stores where you can buy some merienda or food. So ayun sila. Hi guys. Hi to Ara's channel. Channel 2. Channeling. Check nyo yung channel ni Ara sa TV Plus. Adik. Adik sa'yo. Anong gusto mo sa Taku Island? Marami ka ba nakitang ano? Ducks. Dax? Skirt! Lasing na naman! Ay, sorry. Ang internet. Sobrang ba?
umaga. Hawak kamay. Ikaw tayo. Pikit mata. Ay, gusto ko dyan sa camera mo. Puti ko pa din. Oo. Sumasabay sa musika. Gusto kitang isaya. Mabaga. Sen, sen, sen. Ano na pagkakataon. Sabihin natin. Ito na yun.